first video tutorial. For my first video, papakita ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng shading, color combination using colored pencil. Papakita ko muna yung sample na drawing ko. Mata lang muna papakita ko kasi hindi niya, medyo nagpa-practice pa ako sa portrait talaga. Ang tagal kong nahinto. So, ayan. Sinitan sa yung baby ko na nandito natutulong. Ayan, si Jay. Self-portrait. Hindi naging kamukha. Mukha ko ba? Parang hindi. Ayan, favorite ko kasi ang ganda nung hair color niya. So, ang gagamitin ko for today ay Faber-Castell. This is Faber-Castell Polychromos. So, ito po yung gagamitin ko for this tutorial. So, may Faber-Castell Polychromos. Medyo kinulang. Hindi ko pa mahanap yung isa dahil kinalat ni Nathan. Oh, tatlo pala yung kulang ko. So, ayan. Ang aking Faber-Castell Polychromos. Gamitin kong tatlong shade ng color nito. So, usually, nagsistart ako sa pinaka-light. Tapos, yung hawak ko po ganito. Para controlled ko yung diin. Mas maganda kasi kapag sa una, medyo light yung paghawak mo. Kasi mas madaling i-combine yung colors kaysa kapag madiin na from the start yung color. Medyo mahirapan tayong i-combine yung other shade. Tapos, very light lang. Ayan. Yung second shade. Same lang din yung gaan. Tapos, ino-overlay ko yung kulay. Ilang dalawa. Tapos, same stroke. Lapit mo lang yung hawak mo kung gusto mong mas madiin. Tapos, kailangan yung surface ng pencil ang dumidikit sa papel, yung gilid. Kesa hindi yung part na to na matulis kasi hindi magiging smooth yung color. Makikita mo yung mga stroke niya. So, mas maganda kung yung flat surface yung dumidikit sa papel. Ayan. Tapos, uulitin ko lang yung patong-patong lang ako. Babalik ako sa yellow. Ganyan. Gusto ko yun. Tapos yung hawak ko, kasi di ba pag kinakaskas mo, tumutulis na yung iniikot-ikot ko lang para dun ako sa hindi matulis sa sharp na part. Ayaw ko kasi nung kitang-kita yung mga ganito, yung ganyan, yung stroke, medyo hindi siya maganda tingnan. Pero depende naman po sa taste nyo. Kung if it works for you that way, then go. But for me, it's not so. Ganyan. So, paulit-ulit lang. Pinapatong-patong ko hanggang sa ma-achieve ko yung gusto ko itsura at ma-achieve ko yung pagka-smooth niya.
mas gusto ko yung bilog-bilog. Circular yung motion. Mas nagagandahan ako tingnan. Parang nagbe-blend in yung colors niya. Ito. Ayan. Tas kung madiin. Basta kung gusto niyo i-adjust yung pressure, dito lang, adjust niyo lang yung layo nung hawak niyo from the tip of the pencil. There you have it. Ayan. So, tapos natin shading. Meron din pwedeng gamitin para makatulong mag-blend in talaga yung different shades of colors na ginamit mo. Meron ako dito Blender. Kakatawa. Blender. Yan. Derwent yun. Nabili ko to sa National. Around 60 pesos siguro. Nakalimutan ko kasi matagal ko ito nabili. So, here how it works. So, ang ginagawa niya is pinupush lang niya yung mga pigment. In circular motion ko siya ginagamit. Itong ginamitan natin ng blender kasi dito sa ulo natin medyo kita pala yung fine lines. Subukan ko naman pag-ulit ito.
ayan, mas lalo siyang nag-blend to each other. Mas lalo siyang nag-blend yung colors niya. Ayan. So that's it for today's video. Thank you for watching. So I hope you guys na may natutunan kayo kahit saglit lang. Kung meron ho kayong gustong matutunan, just comment on the comment section below and I'll try kung kaya kong gawin. Kaabot na aking makakaya, tatry natin. Once again, thank you for watching. Don't forget to subscribe. And please follow also my Instagram and Facebook page at NicArt Collection. And bye!